morning guys! Happy Sunday! Sunday na tayo ngayon. I'm getting ready kasi susunduin na natin si Danny Boy. So tapos na ako maligo. Obviously, it is now 8:17 ng umaga. Yung driver darating 9. Kasi after ng aking mock up, ayusin ko na yung buhok ko. 11 kasi yung dating ni Dan. So yung biyahe, siguro mga isang ora, 1.5 to 2 hours, depende sa traffic. Hindi naman siguro ganun ka-traffic. Yung maingay sa ano yun guys, mas, kasi linggo. Ayusin ko lang yung ano ko ha, kilay ko ha. Yung gamit ko is yung aking detail make brow, pero yung luma. Eh, nisip ko kasi, gagamitin ko siya ng wagas talaga para iwan ko na lang to dito, yung bago na lang yung dadalhin ko. Kasi kapag ito dinala ko, wala, gagamitin ko to guys. I-expired na to, ang tagalan nito sa akin. Kailangan ko na siyang i-let go. Nakalagay na din ako ng aking collagen cushion. Ito, Benefit Gimme Brow. Lagay lang natin siya para ma-coat yung ating eyebrow powder. Ay, 800k na pala tayo. Salamat. Thank you, guys. Hindi ko siya napansin. Napansin ko na lang siya nung nag-email sa akin si Dan kaninang umaga. Parang last time na chinek ko yun, 790.80. Tapos biglang naka-receive ako ng email. Sabi ni Dan, 800k na. Ang bilis. Thank you. Sobrang thank you. Thank you so much. Blush, yung gagamitin ko is yung aking Can Make Cream Cheek Shade 05. Ay, suot ko na naman ulit yung white na parang blouse. Nalabhan na kasi ni ate. Pagtingin ko, ay, dry na. Sinuot ko siya kasi maganda to eh. Suot ko sana yung parang beige na dress galing Yes Style. Yung in-adjust ko pa. Agoy, pag talikod ko guys. Ano man, medyo see-through man. Tapos hindi ko nadala yung ano ko, yung nude ko na parang pantilit. So, medyo kita-kita siya. Ang liwanag pa naman sa labas. So, nag-jeans na lang ako. Wala na kayo ibang makikitang kulay na suot ko dito. Puro na lang white. Kapag nagsuot ako ng dark color, parang ang init sa pakiramdam. Tapos ito, ang ano din ito, napaka-komportable. Ito yung galing Korea. Sa Insadong namin to nabili. Hindi ko alam kung magmamaskara ako, guys. Hindi na ako mag-Maybelline kasi walang makeup remover. Nakalimutan ko din ipadala kay Dan yung makeup remover. Yung pinadala ko sa kanya is yung mascara remover lang. And ayokong bumili kasi sobrang dami kong makeup remover do. Tapos hindi naman nagagamit kasi lagi kong nakakalimutan. Lagi kong nakakalimutan dalhin pag nagta-travel. Ayan, yung nasa lips ko is yung Generation Happy Skin Kiss and Bloom Water Lip and Cheek Tint. Quirky yung shade. Yeah, magmaskara lang ako guys. Tapos ayusin ko yung buhok ko. Alam niyo ba yung buhok ko? Parang nalalaitan ako sa kanya. Lalo na kapag dry na siya. Medyo light siya. Lalo na yung dito oh. Gusto ko sana yung sato lang ba? Hindi naman like ganito ka light. Gamitin ko yung Heroin May kasi nga dala-dala ni Dan yung mascara remover nito. Maganda din to eh. Blow dry ko yung buhok ko guys and ganito na yung itsura niya. Siguro hindi ko na lang siya isa-straight. Yung setting na ginamit ko, ito yung Dyson ko na blow dryer. Parang air wrap ata yung tawag dito. Ito yung setting na ginamit ko sa middle na setting. So hindi siya sobrang init, hindi din siya malamig. Tama lang yung ano niya, parang warm. Pero very very light lang na pagka-warm. Dito yung driver guys, sinuha na yung auto. Char, auto. Timing din yung isa, tapos na. O, diba? Mamadali. Mamadali siya, guys. Si Mark hindi sasama kasi natulog yun. Maaga na. Si Wiwin kasi pinatulog namin kagabi kasi siya nagbantay ng shop. So, natulog si Wiwin. Pagdating namin kagabi, mga 10, natulog si Wiwin. Nagising siya, maaga. Sobrang aga. Ready na din si Mama. Nagising siya. Komportable yung kanyang guys sa pabed. Mas komportable naman yun dyan. Dyan talaga siya natutulog. Ang daming kwartong libre. Sa taas, merong 3 kwarto doon. Tapos dito, may 2 kwarto. Tapos nga to parang 3 kasi yung sa isang kwarto, 2 bed. Ay, dyan talaga siya na kwarto gusto.
So, bilhan na lang natin siya ng sofa bed. Pero napaka-comfortable niya. Tulog talaga siya ng matagal. Tuwa naman siya. Oy. Tapos na yung upload ko. Pwede ko nang papahingahin yung aking laptop. Pahingahin muna to natin. Yung last na in-upload ko, dalawang araw lang naman. Pag kami ni Miss nagsabay ng nag-upload talaga. Mas lalong bumabagal. In-screen na lang. Oh, in-screen na lang talaga. Nawala naman yung wifi. Oy, welcome to the Philippines. Talaga do. Tapos na siya. Minatay, bayaan ni. Oy. Malalim, oh. Dito na kami sa Manipis. Suot pala ni Miss yung bigay ni Tita Sexy. Ay, Tita Sexy, thank you. Thank you. Sabi niya, ano daw, comfortable. Thank you po. Malapit na kami. Kapag may mga Korean na, malapit na yun sa airport. Pag may mga Korean restaurant, malapit na sa airport. Malapit na kami, guys. Okay lang ngayon, hindi traffic. Maaga kami ngayon. Si Danny Boy wala pa yun. Ano na, siguro palanding pa yun. Kasi early, uy. Yung sa'yo, early yung kasay. Sa akin, early. Early yung kasay. Feeling ko kay Dan, early din yan. Pero yung ano lang, immigration line sa foreigner, medyo mahaba. We're here again. Grabe kainit, guys. Matagal naman ni Miss. Alam mo yung init, grabe. Marami ng tao dun. Hi, guys! Kuya once po yan. Kalmara, mag-hi guys. Hindi siya kasing busy. Last night, sobrang busy. Puntayin natin si Dalipoy. Waiting pa din kami, guys. Matagal ang aking Danny Boy. Naiwan na yung luggage pala. Si Danny Boy nagaya sa akin, guys. Ang tagal. Parang may nakikita akong... Wala, joke lang. Ay, nako guys. Nandito na siya. Nakita ko ng ulo. Oh. He is here. Naong baya. Ano nangyari sa kanya? Asawa na. Bana na ko. Oo. Oh. Hoy! Wrong side, Danny Boy. Nabuang. Naanad sa amua. Dira man amua. Pasahero. Daan-daan lang muna tayo. SMC side. Punta tayo sa Lantaw, guys. Doon tayo kakain. Kasi Danny Boy. We're here, Lantaw. Native restaurant. Nilipat na pala nila, guys. Ayun, maraming tao. Dagdag tao. Dito na kami sa loob, guys. Ayaw ni Dan yung kulay ng buhok ko. I like your hair. Burit. I like your hair. Ayaw niya. Keep it growing. Keep it growing. Meron silang lechon flakes, guys. Parang ito yung gusto ko na part ng lechon, oh. Tapos ginaganon-ganon lang. Flinake. Sarap. Hindi ko yan in-order. Kasi pork. In-order namin, like scallops, calamaris. Wala nang calamaris. Tapos wala na ding lumpia. Dito na yung buko juice ni Dan. Yung in-order namin iba, yung picture ng Cordova Express. Good? It's coconut. You look good. You have, red cheeks. Right? Yeah. A little bit hot. Welcome to the Philippines. Amin ba to? Joke lang. It's not ours. Nag-ready pa. Ay, ito alagi. Yay! Nike! Ayan, halaan. Tinolang halaan. Yummers, kangkong. See, if we have the jumbo one, jumbo's too big. Mura na. Tapad eh. Yeah. Mura day. Yan lang pala, guys. So, wala, di ba? Wala sila lumpia available.
baked scallops. Ano yan? Cordova Express. Adobong kangkong, crispy pata, tinolang halaan, rice, baked scallops. Wala na din silang calamari. In fairness, naubos natin guys. Busog. Busog. Thank you. Guys, andito na kami. Pero stop muna kami sa hideout ni Papa. Hideout talaga. Gusto tingnan nila yung hideout ni Papa. Kabaw ka niya na si Papa ba ni Daniel? Tingnan nyo naman si Papi, guys. Wow naman talaga. Wow. Sige, miss, mag-play ka na dyan. Ito, meron din to. Meron din yan. Wala pa kay kita ko. Good flooring as well. Good flooring? Ang ingay mo dito pa. Wow. Yeah, I know. He's got like a set here. And look at that. Even a stand for your lyrics. And then for the mics. Hoy! Where are you going? I think he did, yeah. Why? What's there? A wall? Oh yeah, he did that. Ay, that's the river. Sorry? That's a house, yeah. Dito na kami, guys. Thank you! Balik na, Kuya Dre. Balik na ka, Kuya. Sige. Junior Skin Co. Nano mo ko ni? Nanay ka! She got one already. Oh, so I put that on luggage for nothing. Oh, yeah. Give it to your mum. I don't think she will use it. Junior Skin Co. sent it to my... Oh, you Oh, you can have that, yeah. And this is for Mom. This is from our wedding. The Christmas one can stay as well. Yeah. Thank you, babe. Na, nice na. Galing yan, guys, Junior Skin Co. Deluxe IPL. Akala ko wala ka pa, miss. Meron na pala siya. Kukunin na nila yung chocolate, guys. Pero yung iba, mukas na yan, uy. Kunin na niya yung chocolate kasi ilalagay niya sa fridge. All this stuff in my sister is pretty much your family's. So about 24 kilos, and the rest is mine. You got- I've got How about your bag there? So what's in there? My stuff and... I'm the one that brought up over. Uy, and chocolates as well. Saban lagi kang atching. Oh, I got that Well, one. that melted, yeah. Yeah, Sisi brought some. Bumili si Dan ng sneakers para kay Wiwin. What is it, babe? What's that? Chocolate. It's chocolate galore. Chocolate overdose. Nag-unbox si Miss ng chocolates, guys, kasi ilalagay niya sa fridge lahat. I can need a whole fridge just for chocolate now. Seriously, you guys have that much chocolate. I watched your vlog. I saw that. I saw that. Para kay Danny po yan. Try it, babe! I'll wear it during the holidays. I'll wear it this holidays. Yeah! Naipasalubong Graas mo Sakto na niya ay. Yeah, mama! Oh, garaang mo Watch out, boys. Like, seriously. Watch out, boys. Yeah, for sure. It'll fit? Yeah. Poppy? Yeah, that's good. New Zealand. Yeah, that's a good color. Yeah, sun's out. Pasok tayo sa kwarto, guys. Pinalitan ko pala yung bedsheet. Kasi di ba kahapon bumili kami ng bagong bedsheet para kay Wiwin. Tapos kasya din kasi dito. So sabi ko, hiramin ko muna yung isa mo.
Kasi, ay sorry. Kasi dalawa. Kinuha na ni Dan lahat ng mga gamit niya sa luggage. Yeah, that's the new one. Plugs into over there. No, here. There. Oh. There. On your right. Ihang na lang namin yung mga clothes niya guys, sa cabinet. Tapos itutupi ko yung mga shorts niya. Para madali lang siya mag-go through ba. See? Kung tutuusin, maingay din naman siya. Ayaw lang din talaga ni Dan talaga yung AC. Thank you, babe. I'll do that. I do that as well. I'll do my t-shirt on hangers as well. Yeah. That's all. I'll hang all your tops and then just fold your bottoms. And the bottoms are pretty much bought it on it. Just look right into it. That was really full before that cabinet. Can't put anything else. Nag-declutter kami guys, diba? So nabawasan ng sobrang dami. Cabinet ni Marlon. My shirts, I'm pretty much wearing Barack colour shirts. Yep. Other than Santa, I wear Christmas. The rest of them are away here. Sabi ni Dan, naglinis daw siya ng bahay before he left. Bait-bait niya talaga. Siya na talaga. He did the laundry as well. Good job yung Dan ni Boy ko. Kasi pag alis ko, nilinis ko yun. Eh, syempre, 1 week pa siya dun. So, nadumihan talaga. And alam nyo ba, sobrang init sa Adelaide. As in, sobrang init. Namatay yung mga fish namin. Hindi ko alam kung ilan, natira si Fighter na lang. Namatay sa sobrang init, guys. As in, sobrang init talaga to the point na sobrang lawak ng bushfire dun dahil sa init. As in, ay, nako. Parang ngayon ata yung pinakamainit na summer so far. Sana hindi na masundan kasi nakakatakot ha. Eh kasi kapag wala naman si Dan sa bahay, hindi niya na naman inuon yung yung AC. Siyempre, wala namang tao. Tapos wala din ako dun. Pagbalik niya daw yung mga isda, namatay guys. Tapos sabi daw nung binibilhan niya ng mga pagkain ng fish, dahil daw sa init. I need 1 more hanger. 2 more. This is nice, right? Oh, guys! Ding, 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 ding! The Purse Steam World's Best Steamers. Ito yung pinaka, sa lahat ng nakita ko sa Amazon, ito yung pinaka maganda yung review. Ano siya guys? Handheld steamer. Tatry natin siya ha. Sana okay siya. Dumating siya before umalis sa Dan, which is perfect. I-leave ko yung link nito below kung interesado kayo. Pero wag muna. Tatry ko muna pag nagustuhan ko. Sa Amazon ko lang naman yan nabili eh. What else? Just take everything out now? Except for this? Leave that in there, leave that in there. And this? Yeah, leave that in there. Okay. I can come out. What's here? Phone. Wallet. Ah! Mascara remover ko. What's here naman? Okay. We can throw this away now. This is a boarding pass. Yeah. Seryoso sa sila?
Guys, bili kami shawarma. Yung dinner ni Don. Shawarma. Let's go. May magnanakaw, guys. May magnanakaw sa loob. Lululululu. Magnanakaw eh. Lul. Hindi, may nagpapa-coins. Ala, hindi marunong. Dili, daan. Dili, dawa itong bago. Si Itag Singkura, uy. Liko sa udaan. Shawarma. Stop. Shawarma. Stop. Yan, shawarma? Looks good. Hindi niya kasi alam yung shawarma. Yung alam niya, gyros. Meron sana silang shumay o kaya lang pork. They have shumay, but it's pork. Malaw. Tagpila na, miss? Shawarma? 65. Guys, meron silang beef nachos. Miss, meron silang beef nachos. And these are big thin fries for you as well. Nice candy. Oh, yeah. Each are like a thin fry snack. Yeah. Shawarma muna tayo ngayon. Okay na yun sa... Oh, you know what? It's a bit small. Are you sure you only want one? I'll have more stuff later. Okay, sige. Ito na ni ate, guys. I've only done it 2 bites. Yeah, it's not too big. Nandiyan ang kanila, guys. Yung akin, wala pa. Lami? Sweet daw. Na-try ko na to eh. I've tried this before. Careful with the paper, ha? Good? It's okay. Unang kagat, tinapay lahat. No? Ha? Bumili din pala kami ng nachos, guys. 45. How is it? Good? Ito yung bigay ni Kim's Collections, guys, kay Ate Rich. Ano, miss? Pero alam mo ba, miss, nung nakita ko to, nakalo-halo na lahat kasi alarms na ang gumalaw. Maro. Mama. Kasi nung March pa yan. Really? Hindi natin na... Yes, really? Thank you. May relaxing doon, ah. Relaxing. Hindi ako ikuan ha. Awak kong tinta. Uy, yung haul mo. Ikaw nga mag-haul. I-haul niya, guys. Guys, gabi na, 11:30 na. Sila nakapag-shower na. Ako nakapag-skincare na. Ang daming bumps yung tumubo. So, naglagay ako ng Mario Badescu. And alam nyo ba, meron talagang something. Kasi paglagay ko ng Mario Badescu, ano siya, ang tawag doon, parang nag-sting. So, yun. Itong dalawa sa ilong, nag-sting. Tapos ito, nag-sting talaga to. Tapos ito, nag-sting. Wag naman sana, oy. Wag naman. Pero notice ko talaga yan. Kapag nasa Pilipinas ako, nag-ano talaga ako. Ang dami ko talagang bump sa mukha. And then, yung back knee. Ay, nako. Sa Australia, hindi naman ako nagkaka-back knee, guys. Pero dito, ang dami ko nang nafe-feel. Tapos sabi ni Dan yung, dito, oh. See? Pimple ako dyan. Tapos dyan, meron din, oh. Bakit naman ganun? Hindi ko alam, baka sa tubig, baka nasanay lang yung katawan ko na iba yung tubig. Hindi ko alam. Kasi bakit mukha talaga at saka katawan, 'di ba? So baka nga tubig. Anyway, nandun na si Dan sa kwarto. Doon na kami sa kwarto ni Marlon, guys. Matutulog. Wait, saan yung lapi ko? Wait, guys, ha? Check ko lang ang aking laptop. Kasi yung internet, ang bagal-bagal. Gusto kong kumuha ng ano, yung parang wifi na dongle lang.
Yung parang ano, pocket wifi ba tawag doon? Hindi ko lang talaga alam kung mag-work siya. Ngayon kasi nadalawa na kami ni Miss na nag-upload. May channel din kasi si Miss, ililive ko siya dito. Ang hirap na talaga guys, ang tagal na talaga. Matagalam to. So, yeah, parang na-double yung waiting time ba. Kung noon, maabot ng like overnight and more. Ngayon, maabot ng 2 araw. Good luck naman sa 2 araw. Wala na akong 2 araw na i-wait sa isang video. So, siguro bibili ako nung pocket wifi. Hindi ko sure. Pero dito tayo sa kwarto, guys. Ang ingay ng fan dito, guys. Pero, yun na yung vlog. Sana guys nagustuhan nyo. Please like this video if you did enjoy. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys bukas. Be good. Bye. Good night, my love. Good night. Hubad na eh. Bye. Good night. Mwah.